Ayun nga, no, nakita ko ng guard natin. Napanood niya daw sa Facebook. So, nagpapasample ng Cairo. Pupuntahan na natin yung guard natin. Dito tayo, guys. Kaya ano, adjust natin yung leg mo. May, sino babantay? Sige, kaya maparado mo na. Ayun, no? Nakpo. Ikas na. Ano ka? Oo. Kailangan na talaga. Kailangan ma-relax din. Saan na? Ay. Oo. Aray. Dami. Uy, grabe naman yun. Tigan mo. Makulit yun. Oo nga, no? Alalim. Bigat ka lang yan. Nagagano ba ito? Medyo masikip yung sabi ko yung gamit, kaya hindi natin ma-adjust yung balikat masyado. Yung nasayas kaya. Yun, yung isang kapartner ni Sir dito sa ng GL1. Medyo masikip kasi yung konti ko eh. Medyo alam natin. Okay. Dulo sa yung stress. Pawasan mo. Okay. Sama mo lang siya. Sama lang. Oh. Dami ah. Ayos. Ayos. Ayun. Ayun. Sarap. Tama na ito. Ano? Okay. Medyo masikip lang. Pero design lang sa loob. Nakalimutan ko pagka frozen shoulder. No? Oo. Okay, sir. Dapat ah. Yung pangalan ng clinic yun niya. Hashem. Ecomwide Official Hashem Clinic. So kung sino yung gusto mag-try, Lancaster, Chiropractic, Health and Wellness. Health and Wellness. Thank you, sir. Thank you. Episode 3.